Dito sa gitnang Luzon, mahigit 9 bilyong pisong pondo ang inilaan para sa unang tranche ng cash assistance para sa mga mahihirap na pamilyang naapektuhan ng COVID-19 crisis. Sa send-off ceremony ng mga repatriated OFW nitong Martes, inihag ni Interior Secretary Eduardo Año na lalagdaan na kasama ng DSWD ang dokumentong magpapatibay sa pamamahagi ng ikalawang tranche ng emergency cash assistance. We can start probably within the week or next week. Roll out na yung second tranche. With priorities also, there's a 5 million na na-left out. Sa ilalim ng Social Amelioration Program, nasa 1.5 milyong pamilya sa Central Luzon ang dapat nakatanggap ng 6,500 pesos upang maibsan ang gutom na dala ng COVID-19 pandemic. Pero ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG Central Luzon, nasa 50 complaints kada araw o reklamong umabot sa mahigit 1,000 ang kanilang natanggap. Lahat daw ito ay may kinalaman sa umunoy maanumalyang distribusyon ng pondong inilaan sa SAP. Sa datos ng DILG, pinakamaraming reklamo ang kanilang natanggap mula sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan. Ako nananawagan ako sa ating mga kababayan. Kung may alam kayong anomalya, i-report nyo kagad direkta sa amin. Binuksan ng DILG at DSWD ang 24/7 nilang hotline at email address para sa mga sumbong at anomalya kaugnay ng SAP distribution. 6 na lalawigan ng Central Luzon ang tatanggap sa ikalawang ratsyada ng pamamahagi ng cash aid para sa mga mahihirap. Rainiel Pawid, CLTV News.